Guys, manguha na po kahoy guys kay sugnod kay ting-ula na po mga andam-andam kahoy na guys. Okay, kani po kahoy rin guys, palwa ni sa lubi. Palwa sa lubi ni basta taga bukid ang sugnod kahoy, pero taga siyudad ay lasog dito gasol butin na sugnod, pero hindi sila kasugba. Ganyan taga bukid kay kahoy sugnod bisag kung sa impo baon pwede. Yan eh guys, basta taga bukid yan guys, ang sugnod ana kahoy kani palwa sa lubi.